guys, it's CJ Trano. Welcome back to my channel. Focus on me. Hindi ako yung focus. Alright. Kamaling, wala na siya auto-focus eh. Hey guys, it's CJ Trano. Welcome back to my channel. So today we're here at A-Space Cebu here at Crossroads. And we're here today for the Bicon conference. So I'm here with the red hair, si Phoenix. Oh, gani red. Sapa. Si Aldrin, tara tayo si Aldrin. Yay! Balik na ako sa vlog ni CJ. Oo, nasa Mag-video na may balik. Apoy, video kayo. Yambag na kayo ko. Red lagi kaya akong buhok sa ano. Lagi? Ano man ako? I don't know. Sa mukhan kayo ko. Don't naman. Visit her channel, guys. Oh! Hi guys! This is my channel pala guys. I'm almost CJ guys. Hello? And yeah, officially na ako yung link sa akong YouTube is youtube.com/thealdencore. Yes. By the way, guys, nakipagkita ninyo, guys. Come on, like. Sama na. Kita mo. Nakipagkita ninyo, guys. Wait, uy. No. Ako'y cameraman ka rin. Muna siya. Ako ang CBTL Journal, guys. Kahugaw na kayo kay kami kamalmal. If you don't know, karon kay October na. Yes, October na. Ato na ko October no. Itago ko na. Tanawa guys, ang art, ay, focus. This is the artwork guys, tanawa sa October. Kaya tanawa kita artist ani. This guy. Na-blur na. This guy. Blurred ay? Lodi kayo sa Kana. Yan na lang siya nasuwat. Wala kayo nasuwat. Dahan yung suwat, no? Kaya busy kaya akong live. Asa kayo Na. Pero kaning yun, October yun. Muna yung pinaka the best guys. Moto siya. Follow this guy. Mawaw na ko. Aldrin. Core. Power. Magsugod na. Sumawa na siya. Okay. Ay, kabalo ko sa kong buhaton. Nalang eh. Kabalo ko sa kong buhaton. No editing challenge ka na eh. Ay, turnover man na. Ha? Turnover sila sa camera ba? Wala ipot doon. Wala giputol lagi. Dili lang ko liputlon. Nilay po yung video ako din sa bike ko. Para nana ko'y content. Kaya wala ko'y content man. So nabot ko sa Pilipinas, char. Ano di mo nung work ang focus or nang? Parang sa'yo mo ng lens. Nagbukid mo ka after. Oh, nagbukid ko like every week. Pero wala ka na content. Baka nag-video. Wala ko nag-vlog kaya ako ang gamit nga bag, gamay naman kayo niya. Bukat man niya akong camera niya. Hindi ko ganahan. Kapuyan naman ko mag-GoPro. Wala lang. Uy, na-shock ko ba? Yesterday pa na ako nagamit ang GoPro sa video guys. Grabe, nindot man dahil siya. Bisag mo i-zoom in, no? Nindot siya quality. Nindot pa na ang GoPro. Pero grabe ko, nindot sa Hero 8 guys. Shit. Wala na sa Hero eh. Oo, ako mong gusto i-share lang bago lang. Kagahapon, usang gabi nga. Hero 8, my God, GoPro. Baka naman. Wala. Pabalik. Influencer ba ni siya guys sa GoPro, no? Sa unang panahon sa Fusion nga tayo. Pero karon matag Pwede pa yung mabalik. GoPro Wala, pwede please. uli ang akong 7. As in, nindot kayang 8 guys. Unsa may nakanindot ba? Hyper Smooth 2.0. Wow. Niya. Kuan, sapatos. Basta nindot Naman sa kayo. first mood ang 7, ikaw Na, pala, pero- kay Kagbatos. Niya, kuan ka na. Basta nice kay siya. Niya, ang katong sa GoPro, katong Max. Makagasto na sa to. Gusto na puntahan eh. Akabangan ako, baligya ang bag ko niya ikaw. Buy and sell. Sana oil. Sana oil. Sana oil. China oil. Ilasun. Lason. Wala, natakdan kita ko ng bata ka nang nasa mo. Bamuha na siya guys. Hilasun. Lason. Hi, master. No editing. Wala na no editing pod ka. Karon kay. So gisiin po di mo yung Ano? Hindi ko. No editing. Nakulan kay ko. No editing tayo. pila mo na ka minutes. Ambot, depende ko. Kano sa magsugod. Patay mo na. Live stream. Live stream na So ni. pwedeng mag bad words. Ako, depende. Ano editing mo. Hindi ko. I don't say. Sana oil. Hey, master, 4 years ago,
nag-meet ni Master Marco sa first ever Insta-meet na ako. Ay, oo, katong sa Cebu Best. Gapon man to, di ba? Tagahapon. Kita ko sa memory. Oh, nasa memories niya. That's where I started na dayon. Dito na dito first time meet? Oo, ano to? Ayaw uni yung pa kayo pa. May boy pa ka dito. Nakaroon, Tito Boy na. Tito Boy na. Ha? Niwang pa ko siya. 4 years ago na. 4 years ago. Ano man, nagikapoy na sa mga Insta-meet. Lagi, wala naman sa Insta-meet po na Instagram ron. Mausad. Well, nagsisya mo ng Instagram, wala sila paki sa community. Ouch. It's all about money. It's all about the money. Yan na Ouch. Instagram. Maluoy mo sa mukha. Man ako airtime. Sila. Okay. Man ako ng airtime ni Master Marco. Yeah. Sila na sa ano? Musa ditong spicy. Uso siya ka spicy din yan. Actually, mas spicy kaya po ng kanang ko ano eh. Samyang kaya po na eh. Samyang. It's actually akaraimen. Oo. Samyang, it's akaraimen. Nya wala ko choice kay mura ginaangat to nga kuan dool sa kong gate nga pagkaunan. Sumaw na nga kato kong ikakun. Unya, it's a Japanese food nga nasa Korea sa airport apparently. Japanese food na sa So, Korea. karai means spicy, men is means kuan ka ng noodles. Noodles. So mo na nga, halang siya. Actually, wala na akong hirutang sabaw. Kay halang siya. Pero na-impress ko ni mo ha sa US kay mga pila to 2 months ka pero nagluto ka gapong Pinoy. Of course, kay Pasinigang. Of course, kay dili makayang wala rice guys. So, medyo kaya guys. Pasinigang. Sinigang, Mga humba-humba. inununan. Inununan nga isda. So, muna siya kinana. Pero mga yun, pagpagin ako dun sa Pilipinas yun, ako ikaw na kay Jollibee yun. O Jollibee, baka naman. Baka naman. Baka naman. Mag-GC naman dyan. Mag-GC naman dyan. I-turnover na nito. Ha? Turnover niya. Si Bethel, si Bethel na eh. First time na ko sila na-meet. Mga sila, mga Lodi ka ron sa C3. Char, Sila Marco. Marco. Ang duha ka Marco, katapat. Wala nakita ka sa Marco. Marco. No media. Marco. So wala na, 7 minutes na siya guys. Wala gyud guys ako na bike code convert. Lagi. First code. Dapat no edit vlog ba? Muna siya actually. Okay. Muna siya actually. Hi guys. Kilala. Welcome to CJ's vlog and I hope you learned a lot. You learned a lot pa. Basta na ito, magkakamalahan kayo. So guys, ato mo sa Bicon ha, magkita-kita ta dito. Dagan Okay. yung mga influencers, YouTubers, very sulit because you can get merch, you can also join the after party, o diba? And then masayaw si Bethel, so... Masaya kung mukanta guys. Joke lang. Atawanan niya guys. See you! Payag yapon sa. Appetite minutes. Uy, dapat wala ikuan. Dapat wala man ikuan. Wala din air lagi mo lagi. Storya na tara. Kapit naman. 8 minutes. Ay mo mga ka-sharpish lovers, may mo siya invite on sa bike ko. Oh, yung mga ka-share piece ng lovers. Sila mo palit ng ticket. If you want to join Bicon, Yeah. watch my next video. Go check out Bicon kay Kuan. Nice kayo kinahanglan to mga loading ng mga influencers. Oo. Kanya Dapat yung si Mimi. nasi 1 2 3 go. Mimi. Yeah. Oh yeah. Ako ganahan niya ka naman. Ay ka lang girlfriend ko na. Girlfriend na. And plus guys, napodjud sila ko si Erwan Yusuf, ang pinaka-longig sa tanong. Like the best. Like Erwan is the best. Best content creator. There's So ganahan ako siya i-meet. Pwede na ako siya i-meet sa Bicon. Yeah. So mga ganahan ako siya i-meet sa Bicon. Then si You Do Not Is My Liar is Oh, my pick. you do not liars my pick. Then sa mga local creators na sila Alem, Dave. Sila Allen, si Aldrin, CJ, Behind bike ko na mo. Behind bike ko na mo. Sunflower. So 9 minutes na siya. So that's it for today. I hope you enjoyed the video. Don't forget to hit like and subscribe and share, peace and love. Ay, Share, peace and love. Peace naman na, di mo na peace. lagi. Naman.